So, piprituhin po natin muna yung mga gulay na ilalahok natin sa chicken curry. Why po natin piniprito? Kasi para po siya ay crunchy, hindi siya masyadong malubsak. Pag nilahok natin sa chicken curry, pag siya'y paluto na, makikita niyo po siya mamaya. At saka note po ha, yung lahat ng measurement ng ingredients ko na pinakita ko kanina, makikita niyo po siya nakasulat sa description box sa ibaba ng video. So doon nyo na lang po tingnan. Okay na po yung carrots natin. 3 minutes po natin siyang niluto. So, lagyan na lang po natin ng, kung may paper towel po kayo ng kusina, lagyan po natin para makabawas naman po siya ng excess na oil galing sa ating pinagpiritukan. Pero naman po ang ating ipiprito. Yung bell pepper po, ginahit ko po ng style triangle para po siya ay kaakit-akit tinting doon sa ating niluluto. So kasi po, yung tip ko pag nagluluto, kailangan din pong attractive yung ating pagkain. So kung kaya naman po natin gawing maging attractive sa tipo ng paggagayat. So, iatin po natin ng ganito. Mas maraming gulay yung anyong chicken curry. Nasa inyo na po yun. So, dagdagan nyo na lang po yung mga measurement ko. Po ito ha, lahat ng vegetables na ating ipiprito, half cook lang po yung gagawin. Yung bell pepper po, 3 minutes ko lang pinirito. Kasi siya po ay hindi kailangan na luto. Yung patatas po, pagkagagamitin natin sa pagluluto, kailangan po natin ibabad sa tubig pagkakagayat natin. Kasi siya po ay nangingitim agad. So para maiwasan natin siyang mangitim, ilalagay po natin siya sa tubig. This time naman po, yung patatas ang ating ipiprito. Okay na rin po yung ating patatas. So, bali niluto ko po ito ng 5 minutes naman. Next naman po natin ay ang chicken. Papray din po natin siya siguro magkabila lang 2 minutes sa kabila, sa isang parte, then babaligtaran natin 2 minutes din kasi lulutuin naman po natin siya na ayos mamaya. So, bakit po natin piniprito yung chicken? Sa pag gumagawa tayo ng chicken curry, kasi yung pong balat niya para madikit kung sakaling po siya ay maluto na sa gata, hindi po siya matatanggal, hindi po mag, yung nakikita natin sa manok, pagka ganito pong klaseng manok yung gagamitin natin. Yun. So kaya atin po siyang lulutuin para maging firm. Po ay nahugasan ko na ng ayos, then nilagyan ko po siya ng kaunting asin. Okay na po yung ating chicken dahil half cook lang nga po siya. Oh, so ganito lang po yung itsura niya. So let's start po sa next procedure. Yung ating mantika rin na pinaglutuan kanina, binawasan ko lang. So ito na rin po yung gagamitin natin para yung flavor niya nag-nariyan pa rin. So ito po yung chicken natin na naprito kanina. And mag-gigisa na po tayo. Unahin po natin ang luya. Yung pong luya, kaunti lang ha. Pero, optional nga po. Like na sabi ko kanina. So, golden brown na po yung luya. Next natin ang bawang. So, ikakat nyo din lang po siya ng ganitong style. Yan ating sibuyas. Gisa-gisa. May gisa yung ating mga sibuyas. Susunod naman po natin ang ating chicken. Ako natin siya piniprito. Tingnan po nyo. Kasi ito po ganitong chicken, madali po masira yung balat na pag napapakuluan at niluluto. So para mag-swim po yung balat, yun po yung style ko. Version ko po yun ha. Pwede hindi ko po sundin. Kung gusto nyo, derechuhan lahat talaga. Pati yung mga gulay. Nilalagay na po natin ang curry powder. Una ko pong nilalagay yung curry powder kasi para lumasa siya ng malasang-malasa sa chicken natin. Para kumapit yung talagang lasa. Kuno konti para kumag-spread sa lahat ng kanin ng manok.
Then, yung ating pong mga seasoning. 1/8 teaspoon na white sugar. 1/4 teaspoon na paminta. Then, yun pong ating asin. So, panghangan po muna natin ang konti siya ngayon. Kasi ang curry, pag hindi masyadong mahanghang, hindi po siya kasarapan. Then, yun pong ating patis. At then, so, yan. Tingnan nyo po yung manok. Kasi pag pinaradyo talaga yung manok, hindi siya, kahit sinahalo-halo natin siya habang niluluto, hindi po siya nag iwahiwalay. Then, yun pong ating gata. So, isang lata po yung ilalagay natin. Then, pakukuluan po natin siya. Haluin po natin siya ng ulit ng konti. Para mag-well mix siya. Another tip po, pag nagluluto po ako ng chicken curry, hindi ko po siya tinatakluban. Kasi para po may evaporate yung liquid niya, kasi hindi po masyadong maganda pag marami kong sabaw yung curry. So para maiwasan na po nating magtubig pa, huwag na po natin siyang takluban. Yung malapot na po siya, lalagay na po natin yung, kasi habang natagal po, look po ninyo, ganda na ng kulay niya, nagmix na siya ng ayos sa chicken. Then yung gata, patuloy pong lumalapot. Yan, kaya kung nasa Pilipinas po, yung akin pong tip ay ang gamitin na lang po natin yung unang gata, yung purong gata po, di ba? Pag bumibili po tayo sa palengke. Sasamahan pa po natin nung pangalawang gata, tinatawag ba natin doon? Eh, masyado po siya magtutubig. After 6 minutes po, lalahok na natin yung ating mga vegetables. Mga luto na po siya, natikman ko na siya, okay na po siya. Isa pa pong tip, pagka po nagpa-fry tayo kahit ano pong klaseng piniprito, kung meron po kayong paper towel, lagyan nyo po yung ilalim niya bago nyo kanin. Look po ninyo yung excess oil para ma-absorb po niya. The heck, pag masyadong ma-oil. Yan ang ating patatas. Pin lang po natin siya ng 2 minutes at okay na siya. Then last po natin ilalagay yung ating dalawang sili green. Ang chicken curry po ay karaniwang pagkain ng mga Indian. Isang minuto ulit. Para po sa ating huling inilagay na sili. So, isa pong tip din ha, kahit po anong klaseng parte ng manok, pwede nyo pong gawing chicken curry. Yung prepared ko lang po malaman. Kaya, depende rin po sa parte ng manok, yung tagal ng pagluluto. Kasi pag malaman po, medyo may tagal. Pag yung pong mga buto-buto, yung maninipis pong parte ng manok pag ginayat, like po ng wings, medyo may dali lang po yun. Hindi po sa type ng karne ng manok na gagamitin nyo. Okay na siya. Yummy, yummy. Lagay na po natin sa ating serving dish. Napakasarap po nito sa white rice. Yan. Luto na po ang ating chicken curry. Yummy. So, look po nyo, pag piniprito po yung chicken, kita nyo, hindi siya masyadong lubsak, yung nahiwalay na sa kanyang buto. Then, yung pong mga gulay natin, diba? Kaya, kung susundin nyo po yung tips ko sa pagluluto ng chicken curry, maasahan nyo ganito rin po yung resulta. So, kung bago po kayo sa channel ko, mas bago ko. Kaya, please subscribe po. And, pakipindot nyo na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga next video ko. So, kita-kita na lang po ulit tayo sa mga susunod ko pang video. Ingat po tayong lahat.
God bless you all. I love you all. At thank you po sa lahat ng mga subscriber ko.